Magandang araw sa lahat and welcome po sa video. My name is Ulysses Lacson and sa nakita niyo naman sa pamagat nitong video, this video will be about how to calculate your PAG IBIG MP2 dividend. So pakita ko sa inyo dito how you can easily calculate kung magkano yung kikitain ninyo sa i-invest ninyo sa PAG IBIG MP2, either one time man yan na savings o kaya monthly contribution. Now yung iba is gumagamit pa ng Excel, which is matatagalan pa kayo at mahirap pa lalo na pagka wala ka namang o hindi ka naman gumagamit ng Excel. So dito ngayon, may ginawa kong calculator. This calculation is based nga din sa annual return ni PAG IBIG MP2, average return na kanilang dividend, at nandito rin kung paano kinumpute. Nilagay din dito kung gusto mo na more details. Ang link nga pala nitong calculator is andyan sa video description or check mo yung pin ng comments. Click mo lang yan kahit anong device na ginagamit mo ngayon, either mobile, para maroute ka dito sa calculator. So bigyan ko kayo ng halimbawa how you can easily calculate your savings. So yung dividend na pwede mong kitain sa PAG IBIG MP2. Let's just say mag one-time savings ako ng 1 million. Tapos syempre, up to 5 years lang po yung maturity ng PAG IBIG MP2. Kung gusto mong after 5 years na yung pera, i-invest mo pa rin. As you can see here, nakalagay sa note, after that, you may invest by opening a new MP2 account. To calculate nga natin magkano yung kitain sa 1 million. This calculation is based nga sa annual average return na sa ngayon is 0.10% sa dividend ni PAG IBIG MP2. So sa first year, ito na yun, is kumita ka yung 1 million mo, 71,000, and then the next year is nag 76 na siya kasi yung 71,000 mo is nag-earn na rin na interest. So yung nga compounding, kaya at the end of the 5 years na maturity period is magiging 1.4 yung amount. So puntahan nyo na lang dito calculator para kayo mismo yung maglagay ng amount, kung ano man yung amount na gusto nyo invest sa PAG IBIG. And then meron ding graph dito, makita mo yung kinita mo na yung dividend, tapos magkano yung magiging compound value ng iyong account o yung balance ninyo. So ito yung sample calculation sa 1 million mo. Now, pagka mag-monthly contribution ka, pwede rin nga kasi yan yung isa sa option ni PAG IBIG, pwede nga kahit 500 lang per month. So dito ngayon, for example, maglalagay tayo ng 5,000 per month. Makita mo dito, on first year is 177 lang yung kinita mo kasi ginagawa ni PAG IBIG is kinakalculate nila yan sa, kasi 5,000 lang yung unang nilagay mo eh. Kahit pa yung total na nilagay mo is 60,000, hindi naman kasi one-time deposit yan, kaya yun lang yung nagiging dividend mo. So dito rin nakalagay kung bakit ganun yung magiging dividend mo lang pag ganun lang yung amount na ilalagay mo. So after 5 years ng pagmamonthly mo ng 5,000, ito yung pwedeng magiging kitain mo out of your 5,000 nga every month for the whole 5 years. And again, puntahan nyo na lang dito sa mismong calculator na to para kayo mismo maglagay ng ano man yung amount na gusto nyo i-invest. Makikita nyo rin dito yung paano kinalculate o kung gusto nyo malaman. Dito rin naka-explain, tapos may mga frequently asked question din about sa PAG IBIG MP2. Important details na for investors kailangan nyo rin malaman. So hanggang dito naman yung video, and thank you so much for watching. Make sure to subscribe pagka interesado ka naman sa mga ganitong type of content kasi yan po yung ating ina-upload dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat and have a great day.